Paano nga ba mag-upload ng videos sa YouTube? Welcome po sa aking channel! This time, tuturuan ko po kayo kung paano mag-upload ng videos on YouTube. At kung interesado ka sa topic na ito, then this video is for you. First, hit the YouTube icon. Then press the logo. Dito sa baba, makikita natin yung desktop site. Okay, so press the logo again. Hit the Creator Studio. Okay, nasa Creator Studio na tayo. Okay, since nasa Creator Studio na tayo, hit that create button up. And then, upload videos. Then, select files. Okay, select file. And then, press that gallery. Okay, camera. Ayan, mamili tayo kung anong gusto nating i-upload. At ang napili ko ay, kunwari, yan. And then, play natin. Ito naman ang ating ginisang gulay. Ayan. Ayan, so, check. Okay, punta tayo sa title. Ang title natin, Lutong Bahay. And then, kung ano yung title, yun din ang description. Or pwede ka rin magdagdag hanggat 500 letters. Pero dapat kung anong title mo, ganun din ang description. So, let's put Lutong Bahay ulit. Sa thumbnail, pwede tayong mag-customize. Pwede rin nating piliin kung anong binigay ni YouTube. So, para sa akin, eto. And then, tanong dito, is this video made for kids? Then, we'll just press that. No, it's not made for kids. Press that button. Okay, more option. Sa tags, it's very important para madaling mahanap ang ating video. So, let's put, for example, cooking tips. Okay. And then sa category, we'll put how to and styles. Sa comments, let's put allow all comments. Okay, so video element, wala tayong ilalagay dyan. Sa visibility tayo. Kung ready na tayong i-upload, ilagay lang natin public. Okay, so we'll just hit that publish down here. Ayan, uploading na siya. At dyan nagtatapos ang aking video. Please like and subscribe para ma-notify kayo for my upcoming videos. Thanks for watching!